Good day everyone. This is Anogs TV once again. Welcome to my YouTube channel. And today's vlog ay tuturuan ko naman kayo guys kung paano ayusin ang lavatory faucet. Makikita nyo guys, ito ay mayroon siyang issue, continuous running of water. So in that case ay gusto kong i-share sa inyo kung paano ayusin yung issue na yan. Tara guys, at samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo kung paano siya ayusin. So ito guys yung ating ayusin ngayon na lavatory faucet. Ang problema nito guys ay continuous running of water. So basically ang problema nito guys ay kailangan natin palitan yung rubber gasket and also yung seat nito. Alright guys, samahan nyo ako at ipakita ko sa inyo kung paano siya ayusin at palitan. Guys, before we start to fix this lavatory faucet here, gusto ko lang ipakita sa inyo what are the basic tools and parts na kailangan natin. We have here a set of Allen key, a adjustable wrench, and a screwdriver, and this is the parts that we need: a rubber gasket, a seat, this is a chrome seat here for hot water, and the silver is for the cold side water. Alright guys, tara tapakita ko sa inyo kung paano siya gawin. So guys, before natin umpisahan ito ay first ay kailangan muna natin siyang patayin sa shower valve. Ang shower valve niyan guys ay makikita sa ilalim mismo ng lababong ito or lavatory. So ito guys yung kailangan natin patayin na shower valve ng lavatory faucet. Kaya guys, yung nasa left side ay hot supply, and nasa right side naman ay yung cold supply. So kailangan natin patayin right now guys yung hot supply niya, yun ang mayroong problema. This one here. Twist lang natin yan guys. Ganito. Patayin lang natin. Alright guys. Tumigil na siya guys. Alright guys. So pakita ko sa inyo step by step ano siya palitan. So guys, first tanggalin natin itong cover niya sa ibabaw. Yan guys. Sungkitin nyo lang. Yan. Yan. And then kailangan natin ng tanggalin itong screw niya, isa Phillips. Tanggalin natin yung knobs niya. There you are. And then after that guys, tanggalin natin to. Kailangan natin ng adjustable wrench. This one here guys. Kita nyo. Yan. So usually, madali lang itong palitan guys. Usually it takes about less than 10 minutes or minimum 5 minutes to change this one here. Yan guys. So ito yung kailangan natin palitan guys. Yan. And then a seat. So nandito yung seat niya guys. Ito. I don't know if you can see. I'll show it to you guys. So yan guys. Yung nasa loob niya, kailangan natin siyang palitan. Okay guys. So pakita ko sa inyo kung paano siya tanggalin. So in that case, kailangan natin yung Allen key to remove it. Okay guys. So there you are. So ang problema to guys, kaya siya nagko-continuous leaking because yung seat nito ay worn out na guys. See that seat? Ito guys oh. Yan. Sira na siya guys oh.
worn out na, meron na siyang yan o, sira. So continuous kaya siya continuous running of water. Okay guys, so palitan natin yan. So ito yung guys, yung lalagay natin bagong seat. Okay, so guys, huwag niyong kakalimutan lagyan pala ng Teflon tape para hindi siya mag-leak. Alright guys, so paglagay niyan guys, kaya lang yan. So ipitan lang natin guys. There. Huwag niyo masyadong ipitan guys kasi baka ma-strip or masira yung seat. Alright guys, so ito guys, isunod naman natin palitan yung gasket nito. So kailangan natin ng tanggalin itong screw with the flat head screwdriver. There guys, okay. Lagyan natin siya guys ng bago. Yan. Lagyan natin screw niya guys. Na ito guys, ito yung bagong gasket natin. So ganito lang guys ang pagpalit dito. Madali lang naman siya. So make sure mayroon kayong mga parts na pamalit para magawa ninyo yung mga faucet ninyo. Ito isang idea na naman guys, kung similar ito sa mga faucet nyo sa bahay. So ganito yung idea na paano siya gawin at i-repair. Madali lang siya. So sometimes guys ay kung wala naman kayong mga parts na mabili ay actually pinapalitan na yung buong faucet. So in our case here in a hotel ay marami kaming parts na pamalit guys. Yan guys, binalik ko na yung steam driver niya. Yan, nagpitan natin. Yan, and then balik na natin yung knob. And then higpitan natin guys yung screw nya. Here we are. And balik natin yung cup nya sa ibabaw. There you are. And then after that guys ay buksan natin yung faucet, yung bulb nya sa ilalim. So guys, at bubuksan ko na siya. Alright. Yan guys, buksan natin siya ulit. Ito na siya guys, running siya. So test natin kung na-solve natin ang issue. Patayin natin guys. Yan guys. So okay na siya guys. Wala na siyang continuous running. So solve na natin ang issue guys. So ganyan lang kadali kung ayusin natin o pag-ayos ng faucet. Hey guys, yan, tapos na nating gawin yung faucet. Solve na natin yung issue guys. So ganyan lang guys kadali kung paano mag-ayos ng lavatory faucet. Just change the parts po, yung rubber gasket niya and yung seat. Kung katulad dito ng faucet sa inyong bahay, meron na po kayong idea how to fix it. Guys, kung meron kayong mga katanungan regarding DIY, comment below lang po kayo. I'm happy to help you po. And yeah, thank you so much guys for watching my videos. And thank you guys for your support. And thank you to all my subscribers who is continuously supporting my channel. Once again, this is Anox TV. Thank you so much.